to. Sayang ka oh. Oh, spaghetti oh. Spaghetti. Palabok. Malabog. Sayang, wala dito di kaulan. Sarap pa naman. Napanyusal pa. Ah. Sayang. Sarap. Spaghetti. Palabok yun eh. At lasang spaghetti. Ayun, sarap yung ano, malabog. Sarap sarap. Sayang kakaunan. Oo na. Ano to? Subo mo. Subo nyo. Subo mo. Ito, kalito. Free taste. Tikman mo. Ayan o, mainit-init pa. Ayan, patingin nga kalito. Ayun o. Malaman, sarap. Oh. Tikman mo kalito. Mainit pa. Ha? Tikman mo. Oh. Natawayan mo na po. Ayun o. Tuping na manawag. One eternity later. Masarap? Ba't parang nabilahukang ka? Masarap ba? Masarap. O, bumili ka na ako. Masarap ba sa mga Aldan. So yun, si Kalito nauna na oh. Kalain mo. Ay, ano yung Kalito? Ayun oh. Ayun oh. Anong lasa? Matigas? Matigas? Paano masabi? Ilagay mo na sa matigas, natawa tuloy siya. Paano naging matigas siya, Dit? Itlog yan. Itlog ng ano yata ito eh. Itlog ng dinosaur yan. Kaya matigas. Oh. Pakita mo. Huwag mo gagamitin. Huwag mo gagamitin yan. Hindi mo Nasaan ba yung tubo? ayun oh. Sarap po, sarap. Masarap to kasi yan bagong luto oh. Naka ESP. Fresh na pod. Ayan oh. Ano ang timpla niya? Kalito. Sarap. Sarap. Ayan, umuusok to. Ito, para to. Ikaw na to. Ito, tikman mo ito. Sarap ito. Ayang ka. Ay, hindi wala ka dito. Par, nasa na yung kasama niyo, par? Another one. Sarap eh. Juicy oh. Parang juicy fruit. Ayun oh, si Kalito lang na bubusog oh. Tara Kalito. Yahoo!